Tayong isang i-interview ngayon. O go, pakilala mo ang iyong sarili. Ako po si Emmanuel Jose Ilator. At ako po ay 22 years old at graduate na po. At electrical engineering. Tapos po, varsity po ako sa SLS simula 2017 hanggang 2019. Yan, bakit na gusto mo maglaro ng table tennis? Ay, yung father po namin ay dating varsity din ng SLS. At ayun po, tinuruan po niya kami. Kasi yung pangarap po niya sa amin niya tinuruan. Wow, congratulations! May tanong lang ako, sino bang international player ang hinahangaan? Si Coach Marvz po. Ikaw, local na. Si Kuya Leo. Hey! Dito si Patrick Francisca ng Germany. Maganda po kasi yung pa kanya eh. May ligpo ako yung backhan. Ganda rin depensa, no? Attacking. Yun lang po. Okay, maraming salamat. Thank you po, Coach. Thank you po. Ngayon, tatanungin lamang kita, bakit mo ba nagustuhan ng table tennis? Dahil po sa Einstein. At nagsimula po siya bata. Tapos grade 6 po, diretso po pala. Yan, nahanga. Oo naman, ate niya na nagsimula ng kailan, tapos diretso palaro na agad. Okay, so ngayon ano ba ang highest achievement na nakuha mo sa table tennis? Nung nag-second po ako sa first silent and under 16. Congratulations! Second place sa under 16 age sa Lucena Pacific Mall. Yun, congratulations. So sino ba ang iyong hinahangaan international player? Bakit? Yung Korean player po, si Jose. Jose. Okay, bakit si Jose yung Dahil iyong kasi yung nakatupat po niya si Malong, ay yung atake po niya malaki. Nagchachap lang po niya ng parang kasing So ibig sabihin, talagang hinahangaan mo yung mga defender players. Especially si Jose Yung. Maraming salamat. Thank you so much.